Heyo people! Welcome back to our channel. This is Jerk Marianzo, ang vloginer ng Isabela. And I'm with my boyfriend. Freak Ferric ang vloginer ng Cagayan. And welcome to Freak and And welcome to Freak and Jerk. For this vlog guys, napag-isipan naming mag-share ng isang common problems ng mga couples, hindi lang ng LGBT, kundi pati mga straight couples out there. And connected na din na ang daming nagtatanong sa atin kung nagkaroon na ba tayo ng mabigat na problema. Third party, and paano natin nalampasan na solusyonan. Yeah, kasi walang perfect relationship. You know, Itong vlog na to ay iikot lang sa isyung yon. handa na ba kayong makinig? So, wag na nating patagalin pa. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Tara na! Welcome to Freak and Jerk! Everything was great. I'm gonna something great. That's my way. Umpisan natin tong story/vlog natin sa pamamagitan ng isang kiss. Sabay tayong titingin sa camera, tapos fierce. 1, 2, 3, go. Feeling ko ako panalo doon. Comment nyo kung sino nanalo sa Better Fear. I'm fierce. So I'm second. Main question dito is, nagkaroon na ba tayo ng sobrang bigat na problema sa 4-year relationship natin? Siyempre, Siyempre, di ba, meron talaga. Yun yung nag-break tayo ng 2 weeks. Kung napanood nyo yung previous vlogs namin, yung pinakamahabang breakup namin is 2 weeks. what was the reason ng breakup. It's Third party. Sinong involved? How it all started. Ganito yan guys. For me ha, isa sa secret ng long-lasting relationship is dapat alam nyo yung password ng lahat ng bagay sa mundo. For me lang yun ha. It's okay if you don't respect my opinion. Do you respect my opinion? I do. Yes, kasi dalawa kaming okay doon sa open ng privacy sa Facebook, kahit anong app yan, may access kaming dalawa. Yun yung isa sa rules namin nung bago-bago din yung relasyon namin. Kaso dumating kami sa point na nagkaroon kami ng misunderstanding na nagpalit ako ng password, na binigay ko din naman yung password sa kanya. Pero as per him, wala naman daw siyang natanggap na password. Isa yun sa naging reason niya kung bakit pati siya nagpalit ng password. And after nung isyung yun, doon na rin kami nag-decision na okay, sige, magkaroon muna tayo ng privacy for now. Oh, kanya-kanya. Nagkanya-kanya kami ng account nun, and hinayaan namin ang trust sa isa't isa na mag-prosper muna sa relasyon namin. Ayun. Nasa 3 years na kami nito ha. Sa mga teenage relationship, ang 3 years is parang ano na yan eh, make or break point ng isang relasyon. Yeah. So parang iniisip ko nun kasi sobrang ano ako sa dapat walang privacy sa isang relasyon. Dapat alam mo lahat. Strong yung paninindigan ko sa ideyang ganon. So, nung dumating ako sa point na yun, nagkaroon na ako ng mga doubt sa isip na, shit, patapos na tong relasyon namin. Parang ganon yung iniisip ko. Pero, since sige, sa kanya naman galing yung, okay, trust natin yung sarili natin. Hindi ko talaga alam, promise, nung nagpalit ka, akala ko nagpalit ka lang, tapos hindi ko naman alam, di nagpalit din ako. Okay, and I respect that. So dun nag-start yung issue. Doon ba talaga? Connected dun. Magkasama kami sa bahay, tapos everyday kami nagkikita, morning, basta pagising mo, bago matulog siya, tapos parang yung paulit-ulit na yung nangyayari. Di ba nga sa 3 years, make or break na yung relationship. Nandun na yung sawa. Kasi parang sa lahat kasi sa nangyayari, masyadong routinal na yung nangyayari. Yung paulit-ulit, parang wala nang spark. Parang ano na lang, nagsasama na lang. Pero lahat ng yun sa kanya lang ha. Nararamdaman niya lang yun, sa akin wala akong ganun. May point na nagsawa talaga ako. Tapos, may time na nag-lunch kami sa shawarma. Tapos, nag-decide kaming pumuntang MOA, di ba? Oh, mapapicture pa kami doon. So, parang nag-date pa kami doon. Nag-post pa kami, may status pa kami doon nung may picture kami doon sa MOA. So, nakauwi na kami. Parang nakahiga na kami. Ang cold lang. Cold yun. Parang ang Lumabas cold kami pero cold talaga yung Super. feeling. Nung gabi na guys, tinanong ko siya. Ang tinanong ko sa kanya noon is okay pa ba siya sa relasyon namin. Kasi parang naging open ako sa kanya that night na nararamdaman ko yung coldness, mga ganon. Tapos yun, hindi muna ako nagsasalita. Parang gusto ko nang bumitaw. Gusto ko na talagang bumitaw. Tapos sabi ko, ayoko na. Sabi ko, ayoko na. Tapos yun, naiyak ako. Parang basta sabi ko lang ayoko na. Tapos yun, umiiyak na rin siya. Nagkatalikodan na tayo. Tumalikod siya at nakatalikod din ako.
Tapos sabi niya, bakit? Basta nag-iiyakan kami nun, pero tinanong kita kung bakit. Anong reason? Tapos sinabi mo parang Nagsasawa na ako. nagsasawa na siya kasi nga routine na lang. Sabi niya, alam ko, parang galing sa kanya na alam niyang aware siyang nagsasawa na ako. Tapos sabi ko sa kanya, alam mo pala, ba't wala kang ginawa? Sabi ko sa kanya. Eh ako naman wala akong naisagot doon kasi natanong din ako, ba't wala ba akong nagawa? Eh, lagi naman akong sweet sa kanya. Ganon ako. Sa isip ko lang, hindi ko yun sinagot. Alam niyo ang sinabi ko sa kanya? Ibig bang sabihin, hindi mo na ako nakikitang mapapangasawa in the future? Kasi di ba ganyan naman ang mag-asawa? Parang routine na lang din ang buhay nila. And habang tinatanong ko yun, sobra akong umiiyak. Kasi parang ang sakit ilabas yung mga salitang yun na, hindi mo na ba ako nakikitang mapapangasawa? Ganon ako. Ang sinagot niya sa akin is, hindi ko na alam. Ganyan. Hindi na daw siya sigurado. Na yun yung mas nagpaiyak sa akin kasi di ba aminin man natin o hindi, pag nagtagal ng relasyon, feeling mo forever na kayo, mga ganon. Sobrang naiyak ako noon. Na dumating naman sa point na niyakap mo ko noon pero nag-iiyakan tayo. Pero Sabi ko, hindi, nagsasorry ako, sorry. oo, sorry din siya ng sorry, pero nakatalikod ako sa kanya na hindi na niya mahintay yung back hug ko sa kanya. So, tumalikod na lang din siya. Tapos, habang nakatalikod ako, kinuha niya yung phone niya. Ang dami niya palang listahan. Doon ko nilabas yung mga listahan ko sa notes ko sa Oh, may phone. notes siya. Nilista ko lahat yung mga napapansin kong mali sa relasyon namin na isinumbat ko sa kanya that night. Nanunumbat ang kick. Hindi ko na maalala yung mga nasa Basta ang notes mga ko. naalala ko pag nag-gift daw ako, sinasabi ko yung amount. Very childish nung nilista ko yun. Kasi every time na may present siya sa akin, kailangan niyang isabihin sa akin na, uy, ang mahal niya na, ganyan-ganyan. Nagaganon siya sa akin noon na, what? Ba't kailangan mo yung sabihin? Nagaganon ako sa sarili ko. So, nilista ko yun sa note. Parang hindi Kailangan naman mong sabihin. big deal sa akin yun. Big deal pala sa kanya. Ay, ano pa yung mga notes na naalala ko? Tapos, hindi na daw ako nagsasabi ng mahal. Hindi na siya nagsasabi ng mahal kahit text or hindi niya ako tinatawag na mahal. Hindi din siya nag-I love you kahit na nag-I love you ako. Pero parang tanggap ko naman yun kasi hindi talaga siya through words nag-I love you. Basta marami siyang listahan. Sabi ko sa loob-loob ko, hindi ako nakapag-prepare siya prepared. So nung kinaumagahan nun guys, natulog kami na sobra yung iyak namin luha. Pero nakatulog naman kami. Yung mga following days after nun, sobrang cold. Doon na nag-start yung cold days namin. Yun nag-start yung 2 weeks na break up namin. Sa in-between ng 2 weeks na yun, doon ako nag-imbestiga kung bakit may naganap na pag-break. Parang sa sarili ko, hindi ako pumayag na, what? Naging cold lang ng ganon-ganon. Parang sinayang niya lahat ng 3 years plus, sasayangin niya ng ganon-ganon lang, ng isang gabi na ganon. So, doon ako nag-imbestiga, guys. So, yun mga December, may kanya-kanya kaming sa company ko. Hindi naman totally ako Parang naghanap lang ako ng aksidente yun. Aksidente yun na ginusto mo. Oo, parang may na-meet lang na tao. Tapos yun, may Saan? Christmas party sa silo. Doon lang. Bilis ng pangyari. Hindi naman super intense na third party na nagpumasok talaga sa ibang relasyon. Parang nakipagkakilala lang. Oh, ito naman. Hindi. Nag-aaway tayo. Ano? Hindi lang pakilala kasi nilibre-libre mo siya ng pagkain, may paghatid-hatid sa mga Grab, may pag-date sa BGC kahit na sa Makati siya nagwo-work. Oh, yun. Kilala lang yon. Kilala pa. Siyempre, doon kami magkakilala nag-usap. So, hindi yung third party pag ganon. Hindi. Third party yon. Third party ba yun? Sige. Oh, di third party. So, paano ba nalaman? So, ito na. Paano ko nalaman ang lahat ng yan? Kung nanonood ka man, To think, subscribe. to think na hindi namin alam ang password ng isa't isa by that time, guys. Mautak kasi to Itong, nito Guys, tali-talino lang yan.
merong isang umaga. Aware na ako aware na akong parang na-fall out of love na talaga siya sa akin. Pero hindi ko pa rin naisip na may third party na. Ang iniisip ko lang is okay na pinapakisamahan na lang niya ako. Kasi ang hirap ding maghiwalay. Yun lang yung iniisip ko na okay, sinasakyan ko na lang. Basta ako, sweet pa rin ako sa kanya na kahit gabi na hinahag-hag ko pa din siya. Kahit na hindi niya ako hinahag, ganon. Nakatalikod na lang siya sa akin. Mga ganon na lang yung mga nights namin noon. Isang umaga. Observe ko noon na every time na maliligo na siya ng umaga, dala-dala niya yung cellphone niya sa CR. Hindi naman siya nagpapa-music kasi may tulog sa baba. So doon na ako ba't niya dala-dala? Ba't kailangan niyang dala? So meron itong isang umaga na hindi niya dala yung phone niya. Pati hindi ko dinala. Kinuha ko. Hindi ko alam yung password ng phone niya. Pero inaalala ko yung mga password ng phones niya nung college, ganon, yung mga usual niyang password. So nagtry ako. Nagbukas. Putik ka. For sake, nagbukas yung phone. Dun na. Nangalkal na ako. Nangalkal? Inalkal ko lahat. Inuna ko talaga messenger. Oh, tapos? Nakita ko may chat. Okay. Pero very obvious na nakat yung chat kasi wala yung umpisa. Nag-delete ka. Nag-delete ka. Kasi putol yung messages. So, gusto kong i-chat yun nun yung ka-chat niya. Ano yung paki-screenshot yung pinag-usapan niya. Pero, professional ako, hindi ko ginawa yun. So, isa yun. Doon na ako nagka-idea na, okay, fine, may third party nang nagaganap. May issue ng ganon. Sobrang kaba ko that time na nagalit, inis, na ba't may ganon. Na parang hindi ko siya na-forcing mangyayari sa amin. Next kong tinignan, album. Okay. Pati picture? Pati picture. Gusto ko na ding malaman kung nagkita na ba kayo, mga ganong usap-usap. Kasi sweet na yung chat eh. So, tinignan ko nagkita. Nakita ko meron. Magkasama sila sa SM Aura. Naaalala mo yon? Nagpicture-picture kayo dun sa decoration sa SM Aura ng Christmas decoration. Wala akong maalala. So, dun na, lalo na naman akong nagano. Pero hindi ko siya kinonfront that day. Nag-ipon siya. Nag-ipon ako, binilangan ko siya, nilista ko lahat. Okay. So doon ko nalaman guys na may third party ngang naganap before pa kami nag-break, 'di ba? Kasi anong date ng break natin? December. Past December na siya. Nag-mansari pa tayo noon. Usual mansari lang, hindi talaga natin nag-celebrate kasi cold na tayo noon. Pero December 2 Christmas party nyo, doon nag-start yung third party. Pero past pa doon yung break natin. So, mas nauna yung third party before tayo nag-break. So, parang mas nagkaroon ka rin ng lakas ng loob nun na nakipag-break kasi may ibang laman na yung puso mo nun. Hindi naman. Hindi pa siya laman. So, yun. So, sa part ko nun, guys, sobra talaga akong nasaktan kasi, 'di ba parang sobra kong dinibdib yung naging breakup namin tas malalaman ko merong iba. And ang nakakainis, meron siyang sobrang nabwisit ako dito noon. Hindi ko lang kung kailangan ko tong ikwento pero may colleague siya na parang sinuportahan yung nangyaring yun kahit na aware yung colleague niya na yun na meron pa kami. Well, hindi ko i-name drop yung company, hindi ko din i-name drop yung pangalan pero meron siyang colleague. Ayun, so paano kami nagkabate? Not! Nakwento ko na sa mga office mates ko, tapos in-advise nila ako. So as in, nagsabihan nila ako hanggang pati mga kaibigan namin, mga close friends namin, lahat nagulat. Kasi mga post namin noon, naghahanap na kami ng bahay, nalilipatan yung Hiwalay, kanyang maghihiwalay bahay na. kami ng boarding. Tapos yun, parang ang daming realizations na nangyari. Wait lang, gusto kong isingit na yung barkada niya nung college. Ako yung kinampihan, guys. Ganun nila ako. Tapos yun, yung mga office mates ko, lalo na may mga asawa na, as in pinagsabihan ako, dami nilang sinabi sa akin hanggang na-realize kong, anong nangyari? Shit. Hindi ko inisip kung paano kami nag-start. Sabi nga, whenever you feel like giving up, think about how it all started. So, as in, may time na parang natauhan na ako, parang anong ginawa ko nang nangyari. Parang ako, nagsawa ako, siya inamin niyang aware siya, wala siyang ginawa. But ako din wala akong ginawa para maayos sana na hindi na kailangang mag-break up, ganyan. So, may time na nag-decide akong parang gusto ko nang makipagbati talaga. Parang gusto kong ayusin. Kasi magto 2 weeks na. Alam mo yung everyday na parang awkward kasi break kayo pero magkasama kayo sa bahay. Matutulog kayo na magkatabi pero walang imikan, magkatalikod.
pagkagising, kanya-kanyang buhay, parang multo yung isa, ganyan. So, I decided na makipagbati isang araw. Tapos, saktong may pupuntahan sila, pumunta siyang, Pupunta kaming pupunta Masasa siyang Beach Masasa. kasama yung barkada ko nung high school. ayun. So, hinag ko siya, sabi ko, sorry. Sabi ko, sorry. Naiiyak din ako. Sabi niya, sorry. Sabi ko, sorry. Nag-sorry talaga ako. Sabi ko, tayo na lang ulit. Wow, tayo na lang ulit. Ganun. Kasi, as in, ang daming pumasok sa isip ko. Kasi ang tagal na namin, ano. Tapos ganun-ganun lang yung mangyayari. Oh, shit. Ayoko magsalita kasi. Tapos yun. Wait ako muna kasi yun na yung nagsusorry ka. Yun yung before kami. As in, yun yung oras na bibiyahe kaming Batangas. So ako nun, sobrang desidido na din talaga ako makikipaghiwalay ako. Aware na yan lahat ng kaibigan ko, pati family members ko, sinabihan ko na makikipaghiwalay ako. So before pa lang kami bumiyahe, sinabi ko na sa mga barkada kong, okay, kailangan ko tong bakasyon na to kasi kailangan ko makalimot. Nag-ready na kami ng mga iinumin namin, mga ganon. So nung time na nagsusorry siya, Super sincere yun, ah. super sincere nung sorry niya. Tapos binabalance ko siya dun sa nararamdaman kong sinabi kong desidido na akong makikipaghiwalay. Sabi ko sa kanya, kasi ang nasa isip ko nung nagsusorry siya, baka nasasayangan lang talaga siya sa relasyon namin. Baka wala naman na talagang feelings. Baka mahihirapan lang kasi kaming mag-move on sa buhay-buhay. Kaya nakikipagbalikan Or lang siya. nahihirapang maghanap ng tira. Oo, nahihirapan maghanap ng tirahan. Kasi nakikita ko yung mga post niya, hindi pa rin siya nakakahanap. Tapos, mahirapan ako, wala akong kahati sa grocery, wala akong kahati sa lahat. Oo, feeling ko yun yung reason niya. Alam niyo, hindi ako umiyak noon pero deep inside sobrang naiyak ako kasi parang pinapahirapan niya na naman ako magdesisyon noon. Sobrang desidido na ako. So, ang sinabi ko sa kanya, meron kang ilang araw para pag-isipang mabuti to habang wala ako. Pag-isipan mong mabuti kung mahal mo pa ba talaga ako. Nagganon-ganon ako sa kanya noon pero hindi ako umiyak. Pero deep inside gusto kong umiyak kasi, shit, ano ba, ba't ganito na naman? Yun. So, hinatid ko pa siya sa bus terminal, paalis na sila. Ayun lang. So, nakaalis na sila. Ako na lang mag-isa natira dito. So, ang ginawa ko, parang inayos ko. Parang bilang respeto din naman dun sa isang involved. Parang kinausap ko siya na gusto kong ayusin yung relasyon na. Tapos, okay naman siya. So, sabi niya, sige, go, ayusin mo yung relasyon. Ano ka ba? So, yung pumayag naman siya na ayos. So, okay na yon. Tapos dumating ka na, galing Masasa Beach. And before pa man ako dumating dito, alam ko na yung desisyon ko dahil nag-isip-isip din ako ng bakasyon. At nasabihan ko naman na yung barkada ko nung high school kung ano yung desisyon ko na makikipagbalikan talaga ako kasi never naman talagang nawala yung feelings ko sa kanya. Sobrang nasaktan lang din naman talaga ako sa nangyari. So pagkadating ko dito noon, wala, nagyakapan na lang kami. Di ba? Parang yun na yung sagot na okay tayo na ulit. Oh. Mahal na kita, mahal na natin ulit yung isa't isa, ganun. Tapos yun, pinag-usapan namin pa rin. Kung anong nangyari. Tapos, ayun, parang naayos na namin. Ang pinaka-natouch akong sinabi niya sa akin, aayusin ko tong relasyon natin. Sabi niya sa akin. Tapos yun, dun nag-start na parang nililigawan niya ako. Nililigawan niya ako na may mga gifts pa siya sa akin na speaker, ganun. Pero siya rin ang gagamit ng speaker. Yung mga gift ko, ako ang gagamit. So, hindi ko na sinasabi yung price, pero ako na yung gumagamit. Utak. So yun guys, dun parang dun ko naisip na worth it namang bigyan siya ng second chance despite sa nangyari kasi inisip ko din talaga yung kung paano kami nag-umpisa. Alam mo, minsan okay din yung magkaroon ng mga problema yung relasyon kasi mas doon tumitibay yung relasyon niyo kasi alam niyo na kung ano yung dapat nyong gawin, ganyan. Kung may pagkakamali man, alam niyo kung paano niyo itatama, ano yung gagawin niyo. So yung pinaka-importante yung lesson doon is kung may pangit nang nangyayari sa relasyon, do something. Yung alam mo sa sarili mo na may nangyayari na, do something, di ba? Huwag kang maglista. Do something about it, wag let go agad. Kasi kung let go ka ng let go sa isang relasyon tapos hiling ka rin ng hiling kay Lord ng tamang tao. What if binibigay naman na pala sa'yo ni Lord yung tamang tao pero ikaw lang talaga yung let go ng let go dahil lang sa kaartihan? Yung tamang tao pero mali yung mga decision. So, maging mas mature lang sa relationship nyo, sa mga decisions nyo sa buhay. Huwag basta-basta papadala sa emosyon. Yung pagsasawa, meron at meron talaga yan. Hindi maiiwasan. Pero, sabi ko nga, do something to make
the relationship work. So, hanggang ngayon, parang wala na. Okay naman na kami and back to dati kaming na open ulit sa account. Diba? Minsan nilalike ko nga yung post ko sa Oo, nakaka-visit nila like niya yung mga post niya gamit yung account ko. Though kahit naman din niya, like i-heart ko pa din. Yan eh. So, sana guys, marami kayong natutunan sa relationship namin. So, yun na yung kinoconsider namin pinakamabigat na problema na nangyayari sa 4 years namin. So, mag-53 months na kami. And super thankful kami kay God kasi ay mabigat na problema yun is Nalampasan namin. yes, na-overcome namin. And we're super strong na talaga today. That ends our story, guys. Hope you learned something From it. Yeah. And if you do, please like. Please guys, support us by liking our Facebook page, Freak and Jerk. And guys, make sure to click that notification button para ma-notify ka karakaraka kung may bago kaming vlog. This has been Jerk Brianzo, ang vloginer ng Isabela, and with my boyfriend. Freak Ferric, ang vloginer ng Cagayan. Peace out, yo people! Bye!